Magandang araw, Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Sino si Kapepe? Jose Rizal. Ano nga ba ang kwento ng baryang ito? Pambansang bayani at itinuturing na pinakadakilang Pilipino si Jose Rizal. Sa buong buhay niya, sinikap niyang maging huwaran ng mga kababayan. Ginawa niya ang pinakamagaling na maaari niyang gawin sa iba't ibang larangan ng Pilipinolohiya, sining, agham, at teknolohiya. Kakikitaan ng pinakamataas na antas ng kasiningan ang kanyang mga tula, nobela, dula, sanaysay, pintura at iskultura. Isang doktor, dinayo ng mga pasyente mula sa iba't ibang bansa ang kanyang mga klinika sa Hong Kong at sa Dapitan, Zamboanga del Norte. Ipinamalas niya sa Dapitan ang pagiging arkitekto, inhenyero, magsasaka at imbentor. Mahusay siyang atleta lalo na sa eskrima. Nag-aral siyang magsalita at magsulat sa iba't ibang wika. Isinilang si Jose Rizal noong ika-19 ng Hunyo, 1861 sa Calamba, Laguna. Pampito siya sa 11 anak nina Francisco Mercado at Chudora Alonso. Dahil pinaghihinala ang pilibostero ang Mercado, ginamit niya ang apelyidong Rizal na mag-aral siya sa Maynila. Bata pa'y kinakitaan na siya ng katalinuhan. Sa Ateneo Municipal sa Maynila, tumanggap siya ng mga medalya ng karangalan sa pag-aaral at pagsusulat. Pinakamataas na marka ang natanggap niya na magtapos noong 1876 ng bachelor sa sining, katumbas ng mataas na paaralan. Kumuha siya ng medisina sa Universidad ng Santo Tomas habang nag-aaral ng pagiging agrimensor sa Ateneo. Huminto siya sa mga kursong ito. Nang sa gulang na 21 ay lihim siyang magpunta sa Europa. Tinapos niya ang medisina at pilosopiya sa Universidad Central de Madrid sa Espanya noong 1885. Itinuring siyang gabay ng kilusang propaganda at aktibong nagsulat sa diaryong La Solidaridad. Ipinalathala niyang muli ng may anotasyon sa London, England, ang bihira ng matagpo ang librong Socios de las Islas Pilipinas ni Dr. Antonio de Morga na unang nalathala sa Mexico noong 1609. Bago yon, nalathala na ang kanyang nobelang No Limitangere noong 1887 sa Berlin, Germany. Sinundan ito ng nobelang El Filibusterismo noong 1891 na ipinalimbag sa Ghent, Belgium. Isiniwalat ng kanyang mga nobela ang kabulukan ng pamahalang Espanyol sa Pilipinas at ang mga kahinaan ng simbahang Katoliko habang naglalatag ng mga kaisipang pampulitika ukol sa pagpapalakas ng diwang makabayan. Pagbalik sa Pilipinas noong 1872, dinakip siya at ipinatapon sa Dapitan. Upang matapos ang disyero, nagbolontary siyang maglingkod bilang manggagamot sa Cuba noong taong 1876, taon ng pagsiklab ng himagsikang Pilipino. Muli siyang dinakip sa kalagitnaan ng paglalakbay, kinasuhan ng panghihikayat ng rebelyon at binitay noong umaga ng ika-30 ng Disyembre 1876. Ang kamatayan ni Jose Rizal ay lalong nagsilbing liwanag sa mga kababayan na ipagpatuloy ang rebolusyon tungo sa pambansang kasarinlan at pagbubuo ng nasyon. Ayan mga katropa, tandaan, sino si Dr. Jose Rizal? Pambansang bayani, pinakadakilang Pilipino.
itinuturing siyang gabay ng kilosang propaganda at aktibong nagsulat sa dyaryong La Solidaridad. Siya ang may akda, nobelang No Limitangri at El Filibusterismo. Sa mga Bicolanos, Diyos mabalos!